Okay, go! Alright. Ayan. Nasa taas na. Oops! Oops! Okay. Ayan. Tinamaan na ng hangin. Okay. Matayog na. Sige. Oops! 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 Okay. Bumalik na. Okay. Yan na guys, mga ka-vlogs. Ito na ang saranggola natin. Magpalipad tayo ng dalawang saranggola ngayon. Yung Philippine Kite Flag at saka yung ating nakabikaka na saranggola na parang babaeng nakabikaka guys. Ayan na guys. Alright. Ayan na. Yan ang isa. Pakawalan natin yung ating Philippine flag ngayon. Ayan. Ayan na si taas guys. Medyo malakas-lakas na ang hangin ngayon. Kaya kahit mainit. Right. Ayan guys. Kahit mainit guys. Mga ka-vlogs. Pinagsikapan namin ngayon na ipalipad ng aming mga saranggola. Ayan na. O tingnan nyo guys, sa itaas nandyan ang ating Philippine flag kite. Nandyan sa itaas guys. Bali dalawa yung ating pinalipad ngayon. Nakababahala lang nito guys pag mawala ng hangin, dahil malayo na yung ating Philippine flag at saka babaeng nakabikaka na saranggola, nakapanti lang. Maganda tingnan guys sa taas kahit mainit ang panahon. Ayan guys, ang dalawa guys nandyan na sa taas guys. Ang layo na yung Philippine flag natin, andyan sa taas. Ayan. I-zoom natin guys ng konti. Ayan. Ayan na guys, mga vlogs. Pasensya na kung hindi natin napakita yung ating Philippine flag na ipinalipad kasi walang nagbi-video guys. Pasensya na kayo. Ayan guys, ang ganda ng lipad ng ating Philippine flag. Kumakaway yung puwet ng ating Philippine flag kite, binandira. At hindi naman magpahuli itong ating isang saranggola. Pareha sila maganda ang lipad guys. Sakto yung talagang pagkagawa ng ating Philippine flag. Proud na proud tayo dahil ayan guys, oh, yung isa. Ayan, medyo malayo na guys, medyo malayo na. Napakaganda guys. Alright guys, subscribe kayo sa ating channel.